Mahigit 200 nicho sa Roman Catholic Cemetery lubog sa baha ilang linggo bago ang undas. Makibalita tayo kay Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central, Luzon. Malakas na buhos ng ulan ang naranasan sa Dagupan City noong Miyerkules. Buti na lang at hindi ito sinabayan ng high tide kaya walang baha sa mga pangunahing kalsada. Pero problema sa ilang bahagi ng Roman Catholic Cemetery ang mataas na level ng baha kahit wala namang high tide. Wala raw kasing madaanan ng tubig papunta sa mga drainage canal. Ayon sa pamunuan ng Roman Catholic Cemetery, aabot sa mahigit 200 na nicho dito sa sementeryo ang nalubog na sa baha dahil nasa parte sila ng mabababa. Ito ang problemang sasalubong sa mga bibisita sa mga sementeryo ngayong undas. Ang ginagawa naman ng ilang kaanak na mga yumao, inililipat na lang nila sa ibang lugar ang mga labi ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Maraming lumubog na dito na na pansyon. Kasi mababa ang dito eh. Noon di nababa ito kasi may dadaan ng tubig diyan. Lumalim na naman tubig, dati tuyo na yan eh. Posible manong mahirapan ang mga bibisita sa sementeryo sa nalalapit na undas. Pero ang ilang residente, maaga nang naglinis ng nicho ng mga yumao. Sako-sakong basura ang nahakot nila. Abala naman ang grupo ng construction worker na ito sa pagsasaayos sa isang moseleo. Hindi sila makadalaw pag undas. Kasi baha. Lalo kalalim. Gandito sa tuhod. Kaya tinas namin. Yan yung label niya dati. Maraming nagpapatas na dito kasi mababa na masyado. Mahigpit ang seguridad na ipatutupad ng Pangasinan Police para sa undas. Magtatalaga ng pulis na magbabantay sa bawat sementeryo para maiwasan ang krimen. Meron kaming implan dyan, implan na security plan sa buong province and maybe next week magpapatawag na kami ng command conference. Ako si Russell Simorio para sa GMA Regional TV.